So, the next problem po natin is problem number 3 and problem number 4. So, yan. Ganun pa rin yung break pero mahaba. <laughs> so, konting tiis lang. So, yan. Tignan natin ano yung pinakamalaking. Katulad nung mga problem number 2 ko, ang sinasabi ko dun is, ano yung pinakamalaking exponent ng orasang radical? Yun yung gagamitin natin Z. So, dito 3. Kaya malamang dito, G3 dito. No? Is equal to X plus 4. Yan. Then, differentiate natin yan. O, pero kunin mo natin yung in terms of X. So, anong purpose? Bakit natin kukunin in terms of x? Kasi dun sa iba, hindi mo kinuha. Ang purpose natin kasi meron tayong x. So, hindi mo mas substitute yan kung wala kang in terms of x. So, kailangan natin i-isolate ito. Transpose yung 4, magiging g to the cube. Uh, plus, uh, minus, minus 4, sorry. Minus 4. Uh, equal to x. Yan yung bagay ng ano natin. So, yan yung i-differentiate -de natin. Derivative ng g3. Uh, that is 3. G is g Then, dito, uh, dx na lang kasi ang derivative ng ball that is constant so mayroon ditong dg nakalimutan ko dg so dito dx na lang yan so ang gagawin natin integrate integral of, ano yung integral ng x ano, ito ang value ng x dito is g cube minus 4 then itong radical ano ba yung radical na yan so ang radical na yan yan yung ano ito yung g yung ginamit natin. So, that is g. So, times dx. So, yan. G, par g yung ganito yun sya. Di ba? G is equivalent of q bro of x plus 4. Yan yung ginamit natin. Di ba? So, ito, ito, na yung g. So, dito. So, dito dx na to, Ito. Yung 3g is called dg. So, yan. Simplify. So, ito 3 constant na ni properties na natin. No? Integral Uh, g squared times g is g cube times g cube g6 na lang so g6 then g squared times g is g cube times 4 negative 4 g cube dg yan so pwede natin integral yan no? so that is 3 in sorry sorry integral ng g to the 6 is 1 over 7 g to the 7 no? ang integral nito is G to the 4. So, sir, saan ang galing? nawala yung 4? Kasi, power rule. Uh, 3 plus 1 is 4. All over, 3 plus 1 is 4. 4 divide 4, that is 1. So, yan na lang. Plus C. So, multiply natin yung 3, distribute natin sa loob. No? Naging uh, ano yun siya? Nasaan yun? Nasaan naman tayo? Hindi <laughs> ako, nalito na rin. So, distribute natin sa loob yung 3. 3 times, that is 3. All over, 7. Uh, G, 7. Then, ito magiging negative 3 G 4 plus C. So, ang gagawin lang natin dito, ibabalik natin yung value ng G. So, ang bag, that is 3 all over 7. Ang value ng G is ito. Yung cube root ng X plus 4. Then, may exponent na 7. Minus 3. Minus 3. Tumaas na. Iba yung writing ko. Tumataas. <laughs> 3 times g. Ang z natin is ito, yung cube root ng x plus 4. Then, meron itong exponent na 4 plus c. So, yan. Ang final answer dyan is 3 all over 7 times ito, pag tinanggal mo yung radical, ano yung exponent nya? 1, third. Ngayon, pag multiply mo sa 7, that is 7 over 3. x plus 4 7 over 3. Then, ito, negative 3. Ito, pag tinangan mo ang exponent niya, pag tinangan mo yung radical dito, ang exponent niya, that is 1 third. 1 third times 4, that is 4 third. So, 3x plus 4, 4 third plus c. Yan. So, ibig sabihin, ito yung sagot. Sa problem number 3. Yan na po yung sagot sa problem natin sa number 3. And proceed na po tayo sa problem number 4. So, burayin natin yung problem number 3 kasi mahaba yung number 4 natin, no? So, yan. So, mamaya na lang. yan. Baka, na-copy pa. So, yan. So, doon tayo sa problem number 4. So, dito pwede natin, ano bang pwede natin galawin dito? Paano ba natin ito lalaruin? So, try natin. So, pwede pala natin itong, kasi kung i-divide natin pwede, kasi uh, i-isolate na lang uh, natin yung numerator as a 2x plus 1. So, ganito. Gawin natin ganito. Uh, 2, paano, paano ba? 2 multiply by 2x plus 1 minus 3. Pwede natin gawin yan. Which is uh, pareho lang po sa uh, numerator. Babalik ka rin po. So, that is meron itong 3 half. So, kasi tingnan nyo. Numaya. Uh, dito, the x nya. kasi kapag sinimplify po natin ito. 2 times 2, that is 4x dito. 2 times 1, that is positive 2 positive 2 minus 3 is negative 1. So, babalik lang naman dyan. So, parang wala lang yan. So, isolate lang para makabuo tayo. Um, para mas madali yung solution natin. So, pwede natin ni properties yung 2 by properties of integral. Then, dito magiging 2x. Uh, ano na ba dito? 2x. 2x. 2x plus 1, no? Tama ba? All over ito. Yung 2x ng plus 1 na may 3 or over 2. Pero dito, makiling mabutin. Dito, negative 3. Ibig sabi, may operation. Ang gagawin lang natin dyan, separation of integral. No? So, in terms of dx dito, and minus 3, kasi ipo-properties na natin yan. Another integral ng dx. Ang ginawa lang po natin, siniparate lang po natin dito, kasi meron itong, meron itong separation sa operation sa numerator. So, which is pwede siya isiparate. So, dito, equivalent yan ng ano. wala nyo. <laughs> Joke lang. Dito, low of exponent lang naman. Ibig sabihin po, i uh, tawag ito ito may exponent na 1 then ito 3 half so i-minus mo lang yung 1 minus 3 half mag magiging ano yun siya magiging ano pati <laughs> ako nalito na rin so substitution na lang no? baka malito pa malito, malito pa yung <laughs> pagkita na lang natin so yan u ililet u mo yung pinaka anong variable pinaka expression ito yung 2x plus 1 so differentiate yan du derivative ng 2x that is 2 dx no? so ibig sabihin ang magiging natin, ang du natin, that is 1 half of du, dx, yun yung value nung dx. So, gamitin natin yung problem, balikan natin. 2, integral ng, ano ba tawag nito? Integral ng, ito, meron ba yung 2x? Ano ba yung ginamit natin 2x plus 1? Yan yung u. So, sabihin natin u. All over, ito, u to the 3 half. dx is ito, yung 1 half of du. Yan. Yan. Then ito walang problema kasi integral ng dx is x lang. Times 3 magiging negative 3x lang. Ito na lang yung problema natin. So, yan. Ito, paano ba ito? Uh, gawin na lang, nat gawin na lang kaya natin itong Then, ginamit natin ito, dx. Ang value ng dx dito is ito. No? So, ibig sabihin, magiging ano ito siya? ano ba tawag dito magiging ganito yung form nito magiging dito na no lang na magiging 3 hindi pa yan may integral dx is 1 half of du yan so ang matatanggal dito pati ito 1 half so ito yung separate lang ito no so u ang exponent dito is imaginary 1 ngayon pag dinivide natin ito 3 half minus 1 diba 1 half so ibig sabihin integral ng du all over u to the 1 half Mababawasan kasi ito ng isa so 3 half minus 1 is 1 half so dito Uh, ano ba problema niya? <laughs> one half of u, 1 half of u times 3 magiging 3 half of u. Yan, integral nito itataas mo lang yung u to the 1 half. Then pag tinaas mo u to the negative one half, di ba? Di ba? Magiging ganin din. Dito magiging du kasi ito na integrate ni 3 over 2 u. So dito uh, negative one half wala kasi ng calculator dito so mentality na lang natin negative 1 half plus 1 uh, that is negative 2 times 1 that is 2 negative 1 to positive 2 positive 1 half so positive 1 half na yan sya so 1 half all over 1 half kasi inintegrate natin no? so power rule 3 all over 2 u plus c so hindi nagkas yan eh? so ang gawin natin burahin natin yung ano natin yung isa burahin natin ito so, burahin natin ito. so yan So, ito pwede ma-reciprocal. Nagiging ano yan? Nagiging 2u to the 1 half, no? Minus 3 all over 2 u plus c. So, tama rin ba? Uh -huh. So, ang gawin lang natin dyan is ibabalik natin yung bali nung ano ba tawag dito? Pero, uh, ay may nakalimutan tayo dito no? sorry sorry meron tayong nakalimutan dito u pa rito u so ibig sabihin meron itong u 2 to 3 half lagut. na kalimutan natin pareho pa lang palang sila ng denominator sinipalit lang natin so dito magiging 3 half ito pero sa baba pag tinas mo magiging negative yan problema yan pag in integrate mo magiging uh, positive pag in integrate mo yung yun itong, lagyan na lang eh, negative 3 half kalimutan ko pag in integrate mo ito magiging positive 1 half tama ba? So, check ko lang. Kasi nakalimutan ko siya. Mayroon palang negative dito. Mga kabi naman. So, 3 half. Okay lang naman ito. Walang problema dito. So, dito pag in-integrate mo, magiging negative. Mayroon itong. Uh, integrate mo neg negative 3 half, magiging negative 1 half. Then, mayroon another negative 1 half sa baba. Yan. So, okay. Walang problema dito. Pero ito, nakalimutan natin yung sorry, sorry. Sorry, guys. So, yan. So, magiging dito is negative. Ano ba tawag dito? Uh, dito marilis yung di ba? So, magiging 2 all over, ano? magiging 2 all over 1. So, 2 all over 1 times 3 half, magiging 6. 6 divide 2 is 3. So, magiging 3 na lang nito. Pero, positive. Bakit? Kasi negative times negative positive. 3. Ang ginawa lang natin dito, negative 1 half, isimplify natin marilis So, 2 times 3, 6 divide 2, 3 na lang. So, dito mayroong exponent na negative 1 half. Yan. So, babalik na lang natin yung value ng u. Ang value ng u is 2x plus oh, Sorry, sorry. Ang value po ng u is 2 multiplied by x, e eh, 2x, 2x plus 1 na may 1 half plus 3, 2x plus 1 na may negative 1 half plus c. So, yan na po yung, so, eh, negative pala ito no? So, pwede natin ibawa by rule ng exponent. Hindi pwede yung negative sa taas. So, 2, 2x plus 1, 1 half Then ito, 3. Pag binaba natin yung negative, magiging positive yan. 2x plus 1, 1 half plus c. So, yan na po yung magiging sagot sa problem natin sa number 4. No? Yung 2x plus 1 to the power of 1, 1 half. So, kung may mga clarification kayo, just in case na hindi na maintindihan, so, huwag mahiya mag-comment sa comment section. So, thank you po and God bless sa inyo. What?